Yan, lalabas sa YouTube yung ginagawa niyo. Baka hindi nyo alam yung YouTubers. Baka biglang mag-trend si Tito, eh, no? Kasi nandiyan, ba't ang post? Hindi ah. Resort to kami. Okay. Uy, tiyan namin yung pagkito po yan ah. Ayun. Ano pa dito? Dito pa kayo. Dito. Ganda naman. Straw. Oh. Tapos may straw. Straw pa yan. Papa, ganda naman yan. Davis na siya. Di ba ito kayo yun? Di. Yan yun. Papa, yung halaman, oh. Galit. Papa, lagay ko yung pangsakyan. Papa, lagay ko sakyan. Too much glue. Lah, dikit. Too much glue. Too much glue, Papa. Lagay ko sakyan. Wait lang, lagay sakyan. Huwag na bunso.